parehas kumagat, walang nasasaktan-saktan. Ayun na, nagkagatan na. Salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kakamba, magandang araw ulit. Welcome back to my channel. Shout out muna tayo kay Kasakmal Gagamchoy, kay Lobelson Espinosa ng Masbati, kay Mark Galindez Bernardo ng Romblon, kay Rin Ripol, Ken Ripol sa Chana Chaning, and Kim Emmanuel Bautista ng Valenzuela. Ayan ang picture mga gamba. Paras itong Tagalog. Parehas na brown. Ito yung isa. Ayan. Kasi ito rin yung isang Tagalog natin. Ayan. Nalaglag. Wala yata sapo. Ito yung isa. Tagalog din yan. Ayan. Halos magkamukha gamba, magkapatid yata ito. Para sa Tagalog. Magandang size nito mga gamba, mga TM ito. TM tugod to mga gamba Nako, ang hirap naman itong. Ayan. Ay, patihulog ng patihulog. Ayan na. Iyon na. Katawan na mga gamba. Kumagat sa stick parehas, Sa stick sila parehas kumagat. Walang nasasaktan-saktan. Ayun na, nagkagatan na. Ayan na. Uy! Walang tigil na bakbakan. Uy, tumakbo yung medyo pula ng konti. Nanakbo. Tumakbo. Balik. Banat ulit. Banat ulit. Sige. Banat ulit. Sige. Sige. Medyo transparent tong isa na gumagamba Medyo na brown yan Mapo siya Kaya pa rin hiwalay. Tingnan natin kung sinong panalo dyan mga gamba. Sundan mo. Nako. Nanghina na parehas mga gamba. Tingnan natin. Habulin mo. Ayan. Talikuran mo na. Para makita natin sinong panalo. Harap pa natin mga gamba. Ayan. Harapin natin. Ayan. Tumalikod. Tumalikod. Ayaw na kumalaw. Kagat na. Ba? Mayaw na parehas Mukhang tatabla itong mga gamba. Sige nga. Bulin mo. Mukhang tatabla itong mga gamba. Naku, mahina na parehas. Basta mo. Maghanap ulit. Wala na mga kagamba. Ayaw na. Ayaw na. Ayan na. Nagarap na. Ayan na.
Wala na. So, wala mga kamba. Tabla ito. Tabla itong dalawang Tagalog na ito mga kamba. At least nagpakita ng magandang laro. Okay. So, nasiyahan kayo sa Enough Club ko mga kamba. Sa palaban natin. Hanggang dito lang ulit. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!